pagkatapos nga po mga idol na mapatumba ng Denver Nuggets ang Minnesota Timberwolves sa kanilang huling pagaharap tuluyan na nga po nilang nakuha ang number one sa Western Conference sa pagkakaroon ng 56 wins 24 losses. Pero dahil nga one game lamang ang kalamangan nila sa Timberwolves at OKC Thunder, maaari pa nga pong magbago ang kanilang pwesto. Subalit ayon nga po sa ilang mga analyst, malaki ang posibilidad na mapanatili ng Denver Nuggets ang top one sa West since puro mahihinang kupunana ang kanilang makakaharap sa kanilang huling dalawang laro na San Antonio Spurs at Memphis Grizzlies na inaasahang madali lamang matalo. At dahil nga sa sa lokoyang ipinapakitang performance ng defending champions sila pa rin naman ang pinakakinakatakutan ngayon sa West playoffs sa katunayan may mga teams dito ang sinasadyang iwasan na makatapat agad ang Denver Nuggets sa simula ng playoffs ngayong taon na magsisimula na sa huling linggo ng Abril. Maliban nga po mga idol sa hinaharap na problema ngayon ng Lakers, ang pagkawala at pagtatamo ng injury ng kanilang mga malalaro, malaki ang problema ng kanilang mga fans sa kanilang head coach na si Darvin Ham since hanggang ngayon, hindi pa naman ito nakakagawa ng magandang game plan at adjustment. eto na rin naman ang mismong rason bakit hanggang ngayon, hirap pa rin ang Lakers na umabante sa West. Kaya panahon na nga talaga upang tanggalin na ito sa lalong madaling panahon. At base nga sa pinakahuling inalabas na balita, maaari rin naman nga itong mangyari sa susunod na linggo. Sa katunayan, base nga po sa ibinalgar na balita ng isang NBA insider kung sakali man nga po na maagang malaglag ang Lakers sa season na ito at hindi sila makapasok sa playoffs, dito na nga gagawin ng kanilang front office ang pagpapatalsik sa kanya maging ang ilang mga players payag rin naman sa ideya na pagtanggal kay coach Darvin Ham mas gusto nga po nito na gawing head coach ang kanilang kasalukuyang assistant coach na si Phil Handy bukod nga po dito kasali rin naman sa listahan na, na mga posibleng pumalit kay coach Darvin Ham ay ang dati nilang player na si Ray John Rondo na meron rin naman nga balak na sumali sa Lakers dahil parati niya nga itong pinapayuhan buong season lalo si Anthony Davis meron rin naman nga itong sapat na alaman para ayusin ang rotation at lineup na siyang sasakto bilang kapalitan ni Coach Darvin Ham. Sa kabilang banda, ayun nga po mga idol sa isang analyst, isa nga sa mga rason bakit nag struggle noon ang Golden State Warriors na makakuha ng panalo dahil bukod kay Stephen Curry, wala na silang iba pang player na consistent pagtatala ito ng malaking puntos. Hindi na rin naman nga ganun ka-epektibo kahusay ang laro ngayon ni Clay Thompson since masyado nga itong nag struggle sa shooting. Kaya kapag nagawa nga po ng kanilang kalaban na mapahinto si Stephen Curry wala na nga silang iba pang player na madedependehan. Eto na rin naman ang rason bakit ilang beses silang nakambakan. Kaya sa pagpasok nga po ng Golden State Warriors sa postseason, nakadepende ang magiging kalagayan nila dito kung ano ang may papakitang performance ni Clay Thompson. Well, alam rin naman nga po ninyo na mas hihigpitan nga ng kanilang kupunan ng kanilang depensa kay Stephen Curry kaya kailangan nga po ng kanilang team ng isang player na tutulong sa kanya sa madaling salita dapat nga pong magstep up si Clay Thompson since sa kanya nga nakasalalay kung makakasabay sila o hindi sa kanilang susunod na laban sa pagpasok nila sa play-in tournament So yun lamang mga idol ang ating bagong video ngayon. Once again, this is your JZone TV. Huwag kalimutang mag-like at siyempre mag-subscribe. Pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shout out sa lahat mga idol. Thanks for watching. Hopefully nag-enjoy kayo ngayon.